So for today's video, long ride na short ride tayo, natambike tayo. Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero yun, sa Teplex lang naman kami ngayon. Bali syempre kasama natin yung grupo nating Auto Bros ngayon. Nagkayayaan kami dito na dito naman mag-expressway at tumambay. So yan, mototurok pala kasama rin natin dito guys, follow nyo yan. Then wala lang, saktong chill lang para ma-stretch to mga motor namin, nag-expressway kami. So yun, dito na nga kami tatambay sa Teplex. Yan, ito yung mga kasama natin, marami tayo ngayon. Then saktong chill lang din kami dito, kwentuhan. Pero yun, medyo marami-rami na kami dito, kaya siguro lilipat kami ng pwesto. Yan, bali lumipat kami dito malapit sa McDo. Kasi medyo marami na kami guys, di na kami kasya doon. Then yun, kasama rin natin Sir Taraki syempre. Then after namin tumambay dito, lumipat kami sa kabilang Teplex, magja-Jollibee daw kami dito guys. Hindi, marami kasing tao dun sa kabila, kaya dito kami sa pauwing Teplex. So ito pa rin yung mga kasama natin, solid. So after namin nagkwento-kwentuhan dito, yan, bigla na tayong kakain dito syempre. Kain na tayo, Jollibee. So yun guys, nandito kami sa Teplex. Lumipat na kami dito kasi medyo konti yung tao dito guys. So ito yung mga pinumplip namin, Jollibee lang kasi available pa dito. Wala pang Starbucks. So yun lang guys ang vlog for today natin. Saktong tambay lang dito sa Teplex. Then stop muna rin. Then guys, kain muna ako guys. So ayun guys, tapos na kami kumain dito. Syempre bachian na to, syempre gabi na rin, and around 9 o'clock na rin dito. Then syempre uwi na tayo, punta na tayong Pangasinan. Bye bye. Yes sir. So guys, dito ko natatapos yung vlog ko. Tomorrow vlog. See you next vlog guys. Bye bye. Sheesh.